Ilan yung pasahero dyan? Ito, ilan yung pasahero? Dalawa, pero ito, ano mo yung pangalan ng pasahero? Lista mo na lang yan, ha? Sabi, dito, may malibig ko. Gabi. Happy 14-16. Ito na, yung manifest ito, ano mo, ito, punatan mo ng mura, tapos ibigay mo sa ID ko, ha? Grabe. Good afternoon. 23. Dito po.
Kailangan ba papila pen to?